Ay.
Diyan. Salamat. Nagkain ako kasi ba. Ang hirap kayang mag-ano, nag-ano ko kanina, nasira yung live ko. Isa lang kasi gamit kong phone. Wait lang ha, try ko kung malagyan kita ng jacket ha. Ayan, may moderator ka na. Di atay, na ano yung phone ko kanina, ikot ng ikot. Salamat sa pagpunta. Ang tagal kaya ikot ng ikot, kaya trinay ko ulit siya. Sabi ko, mag-take 2 nga ako, tingnan ko yung cellphone ko. Naloko na yung cellphone ko ba. Di atay. Ang hirap ng ano.
Hello, James. Thanks sa patamsak. Kabetri, thank you for coming.
6 million in the house. Thank you, guys. Busy si Ping. Nandun ako sa kabilang ibayo nag-aano ba. Trinay ko ulit kasi nagloko kanina yung ano ko kanina nag-LS ako. Ikot siya ng ikot. Golfist Terminator, thank you. Thanks for coming. Country Boy, Magic, ayan. Sisi Lilian, Sisi Mikay, salamat. Sino pa ba? Si Bibas, thank you Bibas. Thanks for coming. You're welcome. Thank you, thank you, thank you. Sisi Lilian, hindi talaga ako ang hina ng ano ko kanina, ikot siya ng ikot, yung aking ano ba, yung aking LS kanina, kaya ni-try ko siya ulit. Ayan. Sabi ko baka ako nasira yung cellphone ko, yung phone ko may problema. My phone, too much big problem. Need ko na siyang palitan. Need ko nang bumili ng new phone. No money. No money, no honey, no. Wala lang. Kaya tayo. Mariosep. $6 million in the house. Thank you, guys. Pasensya kayo kay Ping. Always busy. Always busy. Ang inyong host. See, I'm here in the kitchen. What time na? 7:30. Nasa kitchen pa rin siya. Uy, ang gara ng ano ko ba? Mag-type naman kayo, guys. Para may basahin ako ba? Jan, hindi na bumalik si Jan. May moderator ka na. Alas 7 na pero kakaalis ng amo ko, walang katapusan. Ano daw? Walang katapusang gala. O, ganon din dito, sis. Ako naman, walang katapusan dito sa kusina. Diba? Gala ng gala. Oo, kasi ngayon bakasyon, diba? Nakabakasyon sila, kaya puro sila gala. Kanina, sis, uy, kalahating oras, ikot ng ikot yung ano ko. Kasi sabi ko, habang gabi na nga, oo, gabi na. Tapos ang uwi nila 12, 1 o'clock, ganyan. Kung matulog sila, ang time ng, nila, mga 3, 4 or 5, yun ng, nila, oras ng tulog. Dito, sis, ganyan din. Wala talaga akong time tas kakain pag uwi, giatay. Inaano mo pa, sis? Pagka kumakain pa rin sila? Hoy, Bunakid, thanks for coming. Ni-try ko lang kasi wala na ba akong kawawa na si Ping, guy. Kawawa naman si Ping, guy. Hindi nakakapag-live ng maayos. Laging akong dito. Si Mikay. Inulit ko siya si Mikay kasi, diba, nag-ikot-ikot. Sabi ko, saan ba ako sabi ko, may netman, sabi ko. May netman siya, pero ikot pa rin siya ng ikot. Kumakain pa yan sila pagka uwi. Maghugasin ako. Ay, ako sis, pagka umalis sila, umaakyat na ako. Basta pagka halimbawa kumain man sila, dyan na lang yung kinabukasan na yung hugas. Boswati. Bonbon na ba ngayon si Bonakid? Oy, Bonakid, salamat. Hindi na ako nakakapagmaayos ng ng LS. Pasensya na kayo kung masyadong haggard ang inyong host. Mapangit-pangit talaga, walang magawa ba? Di naman ako naghuhugas, kinuhugasan na yung hugas. Pero hindi ko na iniintay silang pero ang kalat nila.
Ang kalat sis, kinabukasan ako, pagka halimbawa umalis sila, umaakyat na ako. Hindi ko na sila iintayin kasi madaling araw na sila. Iintayin ko sila dito mag-ano, yun lang kinano dito, pagka umalis sila, ano sila, hindi mo na iintayin. Bahala na sila sa buhay nila ba. Ganun ang ano dito, kaso nga lang ganito, hindi pa ako naakyat. Anong oras pa lang? 7 o mamaya pa ako aakyat. Uy, Bonakid, ikaw, hindi ka na nakikita. Minsan nakikita kitang mag-live. Buti ngayon iniwan ako kasi kasama ako pagkaalis sila. Sakit sa paa. Kakasunod. Ay, naku, sinabi mo pa, sis. Sinabi mo pa. Ang hirap. Mrs. Johnny, thanks. Sinabi mo pa. Golpis, thank you for staying my live stream. Ayan, tas yung balakang ko na ko, di ko na alam. Oo. Nag-LS ako madaling araw. Oh, mag-LS ka madaling araw ba? Pag nag-LS ka madaling araw, tulog ako nun. Giyatay ka. Tapos sa taas, hindi na ako nakakapag-LS. Sabi ko nga sis Lilian, sabi ko ngayong sahod bibili ako ng net, kaso nga lang para nanghihinayang ako. Hintayin ko na lang yung kapatid ko bang kasi uwi na siya ng by November. Lipat ako dun sa kwarto niya kasi medyo malapit-lapit dun ng net. Baka sakaling pag nandun ako, pwede na akong doon, maka-live. Kasi dun sa ko talaga sa kwarto ko, medyo malayo-layo ang doon. Kaya hindi ako mainit din ako, pero tuwing 2 AM ngayon, hindi mag-work na ako. Mag-work? Bakit? Bigla lang host, nagluluto. Sige lang, salamat. Patulog ka na nun, Sisi Pink. Pag LS ni Bonbon, nakatulog ko na yan sa... Oo, tulog na ako nun. Hindi ka namin mapupuntahan. Minsan sis, minsan nakikita ko siya sa umaga yata. Ewan ko minsan, kaso nga lang, pag nag-LS naman siya, 2 beses yata ako napunta sa LS ni Bonakid. Panay naman ang ko, hindi ako pinapansin. Hoy, Bonakid, 2 beses yata ako napunta sa LS mo, 2 o 3. Hindi mo ko pinapansin. Yung huli yata parang wala akong jacket. Bakit ganon? Hindi mo ko pinapansin. Wala man siya. Naka-head ka. Oo, pinapansin. Hindi kaya, yung huli kong punta sa'yo. Tapos palipat-lipat nga ako. Minsan sis, sa umaga may mga kasabay yan. Ikaw yata kasabay, sila Leah, ganon. Papalit-palit ako. Talon ako ng talon. Kasi hindi mo ako pinansin na hide ka niya. Malikot kamay niya. Malikot talaga kamay niya. Yeah, teka, na-hide mo pala ako, kaya siguro hindi ako napapansin. Oo nga, sis, parang hindi man siya nagsasalita. Yung huling live na napunta ko sa'yo, yung nagpatugtog ka lang ba? Music ka lang, tapos hindi mo ako pinapansin. Hindi po nag-check ako, 2 lang. 2 lang, okay. Thumbs up at salamat si Betty sa gabi niya. Sorry naman, malaki kasi kamay ko, maliit screen ko. Mag-love shout out sa lahat. Lasing ako noon. Lasing ka ba? Si Betty, salamat. Kaya sabi ko, sis, kahit nandito ako, katatapos ko lang kaya maghugas. Palusot pa si Bonbon. Katatapos ko lang sabi ko nga, sabayan ko na lang silang ba. Sisi ko Lilian, mag-love shout out. Kaya tugtog lang, ganon. Kanina sis, kaya ako nag-live kasi sabi ko wala man kakong live si Snowy. Pagkatapos, kasi naka-ano ba ako kaninang magawa. Boss Lilian. Salamat sa pa-ads mo si Betty. Kaya hindi ako masyadong makaano sa gabi. Mahina yung net ko, promise. Hindi ako masyadong makaikot. Pinagtsatsagaan ko na lang kasi sayang din kasi. Ilang buwan na lang yung kapatid ko, 4 months na lang uuwi na siya. Ngayon? Ano na bang buwan ngayon? Bona, mega love shout out from si Betty. Ano bang ngayon? July, August, September, October, November. 4 months na lang.
Kaya pagtiyagaan ko na lang yung net na yun kahit mahina. Betty, hello. July na, oo, per months na lang yung si Bicolana dito, uuwi na siya. Exit na. Kaya hintayin ko na lang yung kapatid ko na umalis tapos balik ako dun sa dating dating kwarto. Pasok ko yung team Monico, ha. Pasok mo. Bakit si Jenny nakakapag-live, ikaw madalang lang? Ano kasi yan? Ano kasi sis Lilian, ganito yon. Bawal ba yung boss Lilian? Ano kasi yon si Lilian, magkaano kami. Ako kasi nasa kusina. Sa umaga gumigising siya ng maaga. Siguro mga 5 o mahigit ganun. Sige, ano sabihin mo? Sige, ano sasabihin mo? Ano yun sis Lilian, maaga siyang nagigising siguro. Sabi niya mga 5 daw, 5:30 ganyan. Naglilinis siya. Ang nililinis niya yun dito lang sa glass room. Kasi tulog pa yung mga amo ko. Tapos, mga 7 nun, aakit na yun. 7:30 magla-live na siya. Bababa siya mga 12 na. Kasi, ang nililinis niya yung mga kwarto ba ng mga amo namin. Nandun na siya, balik na ulit siya dun sa taas. Live na siya ulit. Tapos, kung bumaba ako, magpagawa ka ng Tapos, kung magbaba ako dito, pagising ako mga 8. Baba na ako dyan mga 8 dito. Kasi, kung umakyat ako minsan mga alas 11, alas 12, ganyan. Siya ganito, naka-live nga siya ngayon eh. Nandun na siya sa taas, sa kwarto. Wala na siyang ginagawa. Hindi na siya nag-stay dito sa kusina. Ako kasi nandito ako sa kusina, hindi ako pwedeng mawala dito sa kusina. Yun ang namin, yung oras ng trabaho. Ako kasi pag umpisa ko ng umaga, diretso na yun hanggang hapon. Wala akong akyat-akyat kasi ako yung kailangan. Tsaka yung malakas yung net niya doon. Mas malapit yung niyang kwarto niya sa net kaysa sa akin. Kaya kahit gustuhin kong mag-live ako pag akyat ko, hindi ako makapag-live. Ambot, harang, salamat. Ambot si si Bonakid. Bakit di kayo magkatabi? Hindi kami magkatabi, sis. Kami, tig-isa kaming kwarto. Magkasama sa room ba? Hindi kami magkasama sa room. Ito yung room niya. Dating room namin yun yung malaki. Kaso naglipat ako ba? Live din pala si Iper. Oo, naka-live din yung kapatid ko. Andun na siya sa taas. Ako mamaya paakyat ko. Depende kung mag-utos pa sila. Mga pinakaano ko niya, mga alas 10, ganun. Siya kasi, ay may pala, sino to? Ano ba to? JR. Sino tong JR na to? Ano ba yun? Nilagyan ko ng moderator ba? Sa akin din naikot siya. Hindi naikot sa'yo. Ako kasi, sa umaga kasi, Buna. Ang ginagawa ko kasi sabay-sabay yan eh. Ayan, si Lilian, si Leia, si Lucy. Minsan nasabay pa si Osang. Kilala namin yan, si JR. Sige, salamat JR. Nilagyan kita ng moderator na JR. Salamat sa pagpunta. Yun, yun, Bonakid. Pagka yung sa umaga, habang naglilinis ako niya, kasi ang pagbaba ko niyan, mag-almusal ako, tapos ang ko talaga, linis ko hanggang doon sa dulo, yung sala dito sa kabahayan. Habang naglilinis ako, di ba kanina sis Lilian, di ba nagpapagames ka? Sabi ko sa'yo, stay ko lang yung phone ko. Kasi, hindi ako makadut-dut ba? I-start ko palang maglinis. Kaya sabi ko, stay ko lang. Sa umaga kasi, ang dami mo din kasabay, Bonakid. Ewan ko sa kanya, kung siguro, ewan ko kung nakikita kanya. Basta ako, sa umaga tinitingnan ko yung kung sino yung mga naka-live. Nag-iikot ako ba, tinitingnan ko lahat. Lahat ko tinitingnan ko sila, tapos ko sila na nagtatamsak ako. Pagka na yun ngang sabay-sabay, talon ako ng talon. Kaya kanina sabi ko, gustuhin ko man si Lilian sumali kanina sa game. Hindi talaga ako makadut-dut. Kasi ka-start ko palang maglinis, kasi tinanghali din ako ng gising kanina. Kaya sabi ko, stay ko na lang. Tapos nagulat ako kasi, inano ko yung phone ko, hininaan ko.
Abay, bigla ka ba naman ng salita? Bigla akong eh, nandun ako, nagwawalis na ako. Ay, sabi ko, napalingon ako, napalakas. Sabi ko, malakas yung phone ba? Baka may makarinig. Bukas itong Timwate, ipagala live ko. Sisi ko, hindi ako pwede sa umaga. Gising 6 a.m. Takbo ako niyan sa alis bahay dahil start agad kaya wala ako time. Sorry na naman kung nagulat. kasi katatalikod ko lang sa phone ng sis. Kasi wala nga akong gamit na headset. Sabi ko, inano ko lang yung phone ko kaya hindi rin kita naririnig eh. Nung inano ko nga lang yung volume. Tapos sabi ko, hindi ba pala ako na ano yung volume ko? Yan, nagulat ako ba? Kasi sabi ko, i-stay ko lang. Ay, sabi ko, bahala kayo dyan maglaro. Basta ako maglinis. Kaya gusto ko na mag-game kanina. Hindi ako makasali talaga. Hindi ako makadot-dot. Di naman ako talaga nagmamadali. Basta 1 taon eh. Sana muna na ako. Kaya nga, pero marami ka ng Buna. Ikaw pa din to, Buna. Marami ka ng, ilan na yung mo? Ilan na yung what's hour mo? Habo na kid. Bakit hindi ko na mapindot? Isa lang kasi yung gamit ko, yung pan-jacket ko. Wala. Kanina parang hindi ko napuntahan si Sisilosi. Kanina. Madami pa ako resibo, mga 1 taon, rasyon pa. Ano yung resibo na yun? Pahingi, jacket. Sandali. Bakit hindi ko maano? Bakit hindi ako hindi siya maano? Bakit hindi ko malagyan ng jacket? Kasi isa lang ang phone ko. Dito ako nagbibigay ng jacket ba sa Kubuna? Bakit hindi mabigyan? Ayaw. Baka masira na naman ang live ko. Hayaan mo muna, Bunakit. Sa sunod na lang. Ayaw siyang maano. Pahingi jacket yung luma lang. Hindi ko siya maano. Pinipindot ko siya. Hindi siya maano. Hindi siya kanina ganyan ang ginawa ko. Kanina si Lilian. Tapos ang dami nga nila diyan kanina. Tapos nagbaba ng bahay si Osang. Ipipin ko siya. Tapos nung ipipin ko siya, pinindot ko ng gano'n, nawala. Ikot ng ikot hanggang kalahating oras. Tapos pinapatay ko siya. Hindi ko na mapatay ang cellphone ko. O tingnan mo ngayon, inaano ko, hindi ko na naman siya maano, hindi ko malagyan ng jacket si Buna. Kaya sa umaga, hindi ako masyadong yung ano lang ako. Pag ganyan-ganyan lang ako, pag kayo ako, wag mo papasukin si Sisi Osang, para di ka mawala. Hindi, sa phone ko. Patay tayo kay Sisi Osang. Sa phone ko yun. Sa phone ko, tingnan mo ngayon, inaano ko si Bonacan, hindi ko siya malagyan ng jacket, baka masira na naman ng ko ba, nagigising ako mag 9 AM na late na. Ako nagising ako kanina, 7:45, naligo pa ako. Kaya kanina apurang-apura ako pagbaba. Nakita ko siya mag-live. Hindi ako makadot-dot talaga. Kanina nga nung matapos na si yung last chatter na ni Sisi Dailin, lumabas na ako kasi nga hindi naman ako hindi din naman ako makakadot-dot kasi busy ako nagluluto ba. Joke. Patay ka kasi sa phone ko yun, Sisi. Sa phone ko. Kaya sabi ko, mag-take 2 nga ako. Titignan ko yung cellphone ko. Baka mamaya sira na nga ang cellphone ko. Kaya nag-take 2 ako kasi tinignan ko ulit. Si Betty ba? Si Osang ba yan? Tulog na yun si Osang. Nandyan yung kanina eh. Yata. Ang dami pa naman kanina. Nandyan si Sisi Dailin. Nagluko. Ikot talaga ng ikot ang phone ko. Tapos si Kuya Ted. Ikot ng ikot. Hindi ko maano kung ano yung nangyari sa phone ko ba. Baka sakali lang Takot ka. Parang na naman yung magbiro. Gayat.
Patay na. Ang sarap si Lilian pagka yung bang mag-live yung sa taas sa kwarto. Aha, nakikinig yan si Rosa. Kasi siguro nabigla ako ng pindot. Kaya ngayon hindi ko na pindutin. Bahala yan dyan si Bunak. Wala kang jacket muna. Bahala ka dyan. Biti ka lakot. Third. Minsan nga nasa akin siya kahit 3 AM na. Oh, ba't anong oras ka ba sis Biti? Kailan ba ako napunta sa'yo? Yatay ka. Lagot ako nito. Joke lang. Si Susan. Oo, gano'n yun si Susan. Naka-ano lang yun. Naka-video lang yun. Pero tulog na yun. Sa phone ko yun. Amin ni si Susan. Patay kayo sa akin. Yatay. Ang hirap. Walang magkaiba tayo oras, si Ping. Kay si Betty. Bakit saan ka ba sis Betty? Parang napunta ako nung nakaraan kay sa kanya siya nag-live. Paggising pa ako ng kasi madalas mga 12 tulog na ako niya, alas 7 na ng niya sa 12 minsan inabot ako 12:01 depende sa pag naakyat ako ng kwarto, di ba? Salamat sa paharang mo, Bonakid. Hapon pa lang yata sa kanya. Saan ka ba sis Betty? Saan ba si Betty? Sa Pinas, 12 hours difference. Sa Pinas, 12 hours difference. Hindi, ibig sabihin, saan bansa ka ba sis Betty? Kasi, nung kailan yun, ng isang araw ba yun nag-live ka? Napunta ako sa'yo, US. Wow, sana all. Sana all. Jumeri. Jumeri ka talaga. Dito tanghali, sa amin dito sa Canada. Maisit kayo? Pangalan lang yan. Paano ba pumunta dyan? Natulo tuloy si Puko sa'yo, si Lilian. Loko ka. Namimiss ko na yung yung sa taas ako mag-live kasi dito hindi ako masyadong nakakabelo. Minsan may tao sa likod ko. Lumipad ako si Hindi ate kayo. Sana wag na mag-utos na. Basta may lana. Lana sa kawalis. Pwede mamaya pagtulog ko punta ko dyan. Lana sa kawalis. Parang hindi ko nakita maghapon si Kalbo. Si Lilian. Kahit saan LS. No. Parang hindi ko nakita. Parang busy man si Kalbo. Anong araw ngayon? Linggo? Parang hindi nagpakita sa LS. Oo nga, wala siya. Oo, hindi ko siya napansin maghapon. Simula kanina sa mga live na pinuntahan ko, wala siya. Hindi ko siya nakita. Ingay ng amo ko. Saan ka nakakita ng saan ka nakakita yung naglalive nagkukulangot? Dati pag natawa dito sa LS dito, nagagalit yung host. Ano daw? Dati, pag natawa dito sa LS, dito nagagalit yung host. Giyatay ka, saan nagagalit? Saan ka nakakita nag-LS na Ako kasi si Betty, minsan, si Lilia, minsan ayoko magpakita sa cam. Kaso nga lang, pag mga nandyan na kayo, talagang humaharap ako sa camera kahit pangit ako, sasabihin niya, bakit ka natawa? Huwag kang mangula. Oo nga tumulo kasi ilong ko ba? May tao. Salbahe ako, no? Sige lang. Mag-end na din ako. Ano na pala ako? Naka-1 oras na ako. Madam.
No, Jennifer. What? Jennifer. Upstairs. She's there in the. Upstairs, madam. And see, Jennifer. Oh. You can't call the NG. What, NG? NG. What, NG? I don't have. What's name?